Pamagayam mi intayon irugi nga ibasa. Diba kasaritaan ni pagayam tayong suset. Sagudahin nga rod ti surat. Dear Manong Nemi. Manong Nemi, idiadan puot mi kini Shirley nga kambal ko. Adon digiti saan mi apag kasinurutan. Kuna ni Papa, nasingsing petak kano nga amang ni Shirley. Idinto ta kunamat ni Mama, nga kada ngamin paborito ni Papa kada kami nga dua, siya kano. Timad paborito ni Mama, ket ni Shirley. Kaya't nangasawan Manong Nemi, mamano na kita'y panagkasinurutan ming agkabsat wano agkasingin. Nasumangpet ni Papa, Manong Nemi, magapo ito pisina, nga dumagas isar kayat na nadagasan nga sarabo na kada kami nga singin. Parehas kami met, titad na. Ngam tibarag nanton Manong Nemi, ibagan tumatan ni Shirley kanyak, napimpinas na kukwam nga siya. Pagpadat tamit Man, napimpintas. Talagang ang paborito na ka ni Papa. Siya katsaan. Tikit kitain ti kasingin ko Manong Nemi dati panglamangak keng kuana. Idin to ta, para kanyak, kat pantay kami. Nga pagsiserbihan ka di patpateg ni Papa. Idin to, tamadlaw ko idin, Manong Nemi nga asasadeg tirik na ni Mama, ken Shirley nga miti siya. Papas gelak ka no. Mamas galmet, tisingin ko nga ni Shirley. Arwatan mi Manong Nemi halos agpadpada, kulor laeng iti pagdiferensyahan mi. May hiligak ti sky blue. Idinto ti sunag at talaga pink. Ti kita'y light, bright color. No si daen met Manong Nemi, met. No anet gusto naman. Iso na laeng, tadadot makang ko, ngayon sa anak matalumok mo yun. Basi ti makmakan ni Shirley, Manong Nemi, tadi na kano kahit tulumok mo yun, agpaspa-sexy. Idagbasa kami, Manong Nemi, alagat medyo nalalaingak ni Mitisuna. Kaya naman ang pag-apaan mi. Nadamapukaw nga, gamit na, sakti pabasulan na. Kasta una itong ti Papa na panagsukahin iti silid ko, orela mawarwara, digiti nakakopin nga arwatek, kan gamit ko. Mahanag tumanan Manong Nemi, asalangad, isuna, agapa kam to, agpinangit kami agsingin. No ni Mama, tadda, Manong Nemi, ni Shirley ti kanunungan na. Ngam no ni Papa, tadda, kaya tadda doa-doa ni Mama, si Akmet, ti kanunungan ni Papa. No medyo maabagak, mapanak agkamang ka ni Papa. Katsalsalod-sudok to keng kuhana. Abi nga kastoy kami nga agkasingin, Papa. Anak, para keng ka, kat nasingsingped ka, ni Shirley, di ba? Uy na, naloko iso na. Orisang ko basol na kanyak. Orisang ko inala, ibaganang inalak. Ore mang patpataod lang iti pagapaan mi. Anak, sikalan ako nagpakpakumbaba, ha? O ito sikat na singpet, napimpitas kami suna. Agpadpada kami ang napintas, Papa. Huwag nga nasingsingpet ka, nalaling kami di eskwela, at dalangat nga to di grade mo, imisuna. Sabi na ta, ito na nga nga sa anak nga papain ni Shirley. Anak, basta agpakumbaba ka lata, okay? Ganto nga sa tama nakasarita ni Papa, Manong Nemi ni Shirley. Gabot ta, baribar matisungbat. Singin ko Manong Nemi, ong tantumat ni Papa. Kasarita ka na siya at kasarita mo. Nagdagid nga patpatig mo ni Susan nga miti siya. Ay patpatig kayo nga duwa. Awan ti diferensya na patpatig kayo. Yung ungtan na, saan yung ungtan ni Susan? Ungtan ka at natanggan ba't kaming tulom? Mapandumat, aganawan ni Mama Manong Nemi. Abay, yung tan ni Shirley. Kat sa mong tan ni Suset. Nakasimsimple nga sungbat na ita. Hani, ungtak at rumbeng una maungtan, kaputa, natanggan ti ulo na.
Matin pa nagsusugbat na. Kung takangarod ni Suset, ininto na kasasayaan. Ho! Tapos napaburi mo kita Suset, kinirurumin mo ni Shirley. Ison tumatan manon na imi di pag-apahaan da papakin ni mama. Nagradwar kami manon na imi elementary nga ada honor ko. Awan kayong kuwana. Kahit mo kita anak, nakamisuot, kumuskusilat. Kastamat manan manong nemi, di pa nagturpos mi, wano pa nagbasa mi ti high school. Taknakailan ti problema, iti pa nagbalasang min manong nemi. Kasloobing pa lang. No, da mapukaw, nga gamit na, uri awan mapukaw, kasladang pukaw, parwaran na. Inalam tayo badok. Ano nga ba itong ibagbagahan? Sis, di na mawagan sis. Ano nga tawag ko ka? Sis. Ba't masarakan din? Pero ka, tatulungan ka mga sapok. Sanan? Abay, nakaungungan ka kanyak. Kat nakasasayatak ka. Basta paborito na ka ni Papa. Manipo didi. Naking ka na gitoy. Wala ito, natangsit ka man kami. Ano? Natangsit? Sikat natangsit. Shirley, masapol nga kapyata, gabot agkamsat ka, agsingin ta pa eh. Gabot na nalaling ka kamsiyak. Gabot na saan ka mat ngaming napasnak, di pa nagmasam. Iyalang-aling mo. Nusuruang ka, di mo kayat. Kung nangarod di ka eskolaan, ape ka nung di ka maisuro. Ape ka nung nalalaing at kinitsi ka. Gabot na nagagagetak, napaspas na ka. Sika ti bida, katsak ti kontrabida, kas na. Una ta pagbalbalin naman ta kontrabida tabagim, Shirley. Idiada kami ni college manong name. Nabalog ni Shirley. O remalpas ton ti klase, nakaawid akton, nandanto pala tarwari suna. Kahit nung kasta maladaw ng agawid kadadan ni Papa. Shirley. Pa? Abay ta kalain. Ang pagpada ti subject you can period you can suset. Ang pagpada ka kumat nga agawid, apay ta ka lang. Kasi nung awang barkada ni suset, siya atong barkada. Apay makipagbarkada ka. Apay kung kasanak magbarkada pa. Makigayema ka. Napanan nyo marod. Napagaulat amol. Apay kung saan pa sumpat mo. Una, ungtan dakmanin. Anyo ungtan ni suset. Jak ungtan ni suset, abu-abu mati-mati nga aramid na. Kahit tsaklatin rangset, tsaklatin dakes, isunan sayaat. Kamot kahit mo paramanan ka, hoy, honey. Padasam nga saktan ti anak ko. Dada mo di dagas ng takalunungan dito. Sika ko mga ina, at mga isuro keng kuala. Imbas nga isuro ang karunungan met. Kaya't mo nga ron nga balintong hanga na siya at pagtungpalan ni Shirley, kit nilayan suset din na siya. Umaka na nak, datantag sarita. Kaskas di manong nemi nga talaga nga saan ka mga kasurutan nga kasingin. At ako mun kontra madlat na. Mangkitan to, nagitibanag, nga pangapaan na kanyak. Mangkitan to, nagitibanag, nga anyaman dita, ti pataudan na, panagririmi. Di rin to, tabagbagaan mat ni papaiso na. Numaminsan manong nemi kat ni mama ti pabasulat. Kasi tinaminsan, nga nadanon ko, da mama ni Shirley manong nemi ang sasarita. Kunakit din ni mama. Kat no, ano ti kayat mo? Ihakit. Ipatang mo awan ni papang mo. Tap na di kas tagat may pakat mo lang itis pungtot mo king kuhana. Taktakal man kami ti baginang im siya. At paspesik siya kami. Amangan no, nagtinong pa kami kit siya ti maulaw, mama. Imbes ko mama nung naming baga na nga, agkapya kayo, gapot agsingin kayo, agkabsat kayo. Bimalaetak manong naming nakigtut da. Amin nga mas tati magbagayo kang kuha na mama. At kagayam, suset. Ilida pa ilang mamangid ko, ito pa nagsasarita yun kay ni Shirley. Imbes ko mga bagbagaan yung tapnog sing-singpet niya, Shirley ng sammet.
Taan niya at bibiyang mo, ha? So kaya't ko, sikat mangisoro? Anak kalaing suset. Maglaki din. Tanasyat ni Papa Kanyak. Tanusan, naluko ako mamat. Kaya nyo, imbas ko mga magbaga nyo, tanasyaan ni Shirley ng samet. Namuna ta kahit mo, pungot-pungotan ka. Tamdo awanin tiriri manong na imipimanaw ako. Naging ka manong na nga dan lalaki nga kuyugan, tisingin ko. Dadakam ti eskwela manong na kat kasalita. Shirley, abay, sino dyan kinakuyong mga lalaki? Boyfriend ko, abay. Kasan kayo ba maganda papakin ni mama nga hanta pala maki-boyfriend? Abay nga da boyfriend mo. Ganoon niya magbibiyan mo. Kahit kumantan na galing maka-boyfriend. Baka saan ka pa yung virgin? Oh. Adi, Shirley, saan nga na siya ating maki-boyfriend? Ano nga saan? Umapal ka? Crush mo? Crush mo ni Tommy? Oy, hamong agawin na. Padahasin, papatayin ka. Manong name, iba kag tumot Kada papakin ni mama. Pa, ma. Ada boyfriend ni Shirley. Kahit manano ko man do boyfriend nan. Kunamat ni mama. Hey, honey. Taon na pala maki-boyfriend. Pas nagtatagbasa. Kahit ni Shirley, apos sinahan na may pas nagtagbasa, sa ada boyfriend nan, kasi ano ko makaraduar? Kahit, hanga makaraduar, kahit nilaing suset ti makaraduar, kasta? Masaludsod ko man yun, mama, saan ka din nga po nung anak? Kasi ako magsaan ka nga po nung anak, at singing kay nga rod kay ni Shirley. Abay nga rod nga, parang trataryo kanya. Siya kumatandadaman ng paborito, yung kaputa siya tinisingpet. Siya saan nga mangibabain? Taapa, iti pa nang ipagarup mo kay ni Shirley mangibabain. Sumarating ka na ni. Saan ka naglibakpay? Saan nga agpadbada, ti parang tartar mo ka nagiti anak ta? Kasi ka nga di eh. Hanggang di nga sikat kasta? At nga kanunungam ni Suset, ngam ni Shirley? Papa, mama, saan ka nagriri? Aruming laing nga, disiplinaan nyo ni Shirley. Kasi ano, nagsikog nga din na oras. Diyan mo manong name no talaga noan niya tiranta ni mama. Bagbagaan na uno saan. Kat no ni papa ti magbaga kay ni Shirley, tumangset met ni Shirley, at hindi kiti gundahoy manong name nga masipat ni papa ni Shirley. Sumatnukan pagapanda kini mama. Bagbaga bantukan ni papa. Pa, ore kas dyan ni Shirley, saan nyo kumamot nga saksaktan dangdangran. Napiksa ti imayo. Siya sino kumati saan nga makatapel. Siya sino kumati makatapel. Barbaran ko nak no isot pagriingan na. Tapnog na akin. Baka adadagin nga grebelde. Hawan ti basol ko no pagarigan takastaman. Dede ba't kami nga mamang mo? Ngun nga rod? Nuapay kiti. Saan ka mga kasingin kini Shirley talaga nga patsek nga saan nga anak ni mama. Anak, no saan nakabaylan ni mama mo pagbagaan ni Shirley. Sikan, asingin na. Kasi nung nga denggan nak, di na pedenggan ni mama, di na kay bedenggan, siya tukid din papa. Anda kami iti last year, 4th year college kami manong name ngagsingin. Edad naman 10, pagpitikan ti puso. Naligat matano ni siya lang Shirley. Isa da ito'y manong name ni Adonis. Estudyante madlang, kasla italang nga makita. Hay. Ha? Siyak ni Adonis. Siyak ni Suset. From 1st year to 4th year. Dito ka nga basbasa? Sabi nga, italang nga makita ka. Nagrigad gaya makita ti sapsapulet. Akas kang kati kinalasbang na. Bolero ka. Nawaling ka di kawisan ka. Sa dino. Dag merienda. Abi ka din nga saan. Manong nimimbas nga liklik ak kumanta jak pala kaya ti maki-boyfriend.
Tayong karik ti bagi, kagraduar nga awan ti boyfriend na. Ngayon maatipak nga ron ti panagpitik ti pusok, panong naming. Dito po na, no apay nga, si Murta kinadunis, kasla nagbalin nga inspirasyon ko ti Maud-udi manong naming at awan ti panagbasag. At dan ti gundaway manong naming, nga itulnog nak dito balay, tadabukod na ako sa. Kahit may kumamaten taga-kotse kini Shirley, ngayon paritan na kami dapapakin ni Mama. Tama nga kanuno, isot pakadisgrasyahan mi. Iti pa nang itulnog manong name ni Adonis kanya kiti may nga malem, imuuna ni Shirley nga nagawid. Nakita na ni Adonis. Iniwas na kanyak ni Shirley. Boyfriend mo? Hampay kararam kanyak. Diyan pa kahit maki-boyfriend. Guwapo ha. Baka guwapo di boyfriend mo? Jerry? Awan day, Jay. Imbagamitin nga doon kahit pala maki-boyfriend. Nagraduar ka nga on boyfriend na. Bahan kumatungpal ti karik, sis. Agayat ka kinadunis. Kasat mariknak eh. Amo mong ka di uso unay-una yan. So, madama nga dadalek. No anya ti ugali na, no anya kinasisino na. Kat na kayo ka ni Jerry. Isla kahit kong isin ni Jerry. Tabay. Tsakayatin. Nung makakita ka sa mali, isin ako ni Jerry. At budno ka man, sis. At ka din mapaspasama ka dagay ni Jerry? Nung nagmayat, di mo may napadasan, taon pa yung boyfriend mo. Madasam to, yung tunusong batang ni Adonis. Imposible nga din akan to i-check-in. Mamati akmet manong naming addan padas ti singin ko. Tilangar garawnan. Katalaga nga madlawin. Ang nga tanga madlaw ni Mama. Kasanunog si ko. Doa nga bulan manong naming nga nagpropose ni Adonis kanyak. Aging nga dyan napupuutang inaklon ko isuna. Agyaman ak. Suset. Agyaman ako unay-unay. Kinuna naman nung naming at inarakop na ng naggula-gula. Uy, apay. Inaklon na ko, di libre ako ng mga rakop kang ka. Jack pa kayat, Adonis. Oh. Sabi again, ayatan kit makapag-kistan. Iso ko mati, nibagak ni mo nga kondisyon ko eh. Ngaging gana lang ti holding hands. Ora adan relasyon ta. Sabi man. Iso, kayat ko. Naidumduma ka nga talaga. Di nagkabagpada ka rin na duma, Adonis. No, agayatak, seryoso. No, agayatak, masapol nga tilalaki nga mangyat kanyak. Amo nang respetaran, tiki na babae. Sabali ka nga talaga. Ngayon papanan na ka di kan tumadlawalo ko'y. Taapay. Dato ka dilang kinababae, di kalkalik ka kumam. Itaman pa lang amok. Ayitan ka suset. May duma ka karigdad duma babae. Taado ka din na naglabas ang babae? Ako pa. Sana ka seryoso. Sikat pag seryoso. Sikat to tagbaling na inarigidan ko. No kasama lahat panggap mo, please. No anyaman ti desisyon ko respetaran. Aging galang ti holding hands. Oran yung ton kakayat mo, no kasawatan. No namin anunak ngayon pinilit manunay. E di may katlo na gundaway manunay mi tiamok kat itulnog dak ti balay sa bali matan tinapanan mi. Adonis papananta. Inte iti beach. Iti kasto yung oras. Dandanin sumigat. Mabita lang. Embarking naman nung nemi di kotse na iti igit ti baybay nga mamano ti tao. Awang pakid din. Dayan, rugyan nan ti panggap na. Adonis, ibatanak. Apay nga napaidam ka.
Di mo kahit nga check-in ta, tapno makapagplastar ta. Dito lang tanong nagtikot siya. Kung naman lang ipatpatig na. Ipatpatig ka. Dito ka rin po no, apay nga, kahit kung iparig na kang irut da kita rakop ko, tibara da kita agek ko. Di ka nagkindi pa eh. Di na kong parigatan. Once ka maramanan, baka si kantot kang kanayon nga mga awis kanya. Dumsaga kon, tamang sadak sa balin. Marihada lumabas ka lugan ito. Awan mo na matataod to eh. Nagdi private cars lang dadad to eh. Awan di may nagdi pang pasahero to eh. Sumayad ka. No my God! Paanong name naggula-gulak. Kahit gabot na talagang kakayat ko ti lumaban. Napang ko ginamatan manong name ti busong na sa ako nagpatang ka na niya. Aray ko! Ibatam! Hindi sa dag na manong name ti bibig ko kinagat ko. Apo! Nakalusot ako manong name kanisaga. Kinamang ko ti highway. Barbaran ko nak da mangsardang kanyak. Kinamakam nak manong name ni Adonis nga nakalugan iti kotsena. Sinaraan na ti dalan ko. Waray anya ararami di Adonis. Matayak pa mo muna. Lumugan ka ro din. Titulong kan. Kaya ako nagtalagkan ka. Lumugan kan. Please. Kapag nagpagpakaasi manong name limugan na. Si kapelan din ang araming kanyak ti kastoy. Aray. Dardaro ti bibig ko kinagat mo. Sorry ah. Sikamat kami. Okay lang. Siyak tag-sorry. Sabali ka nga talaga. Kung nagtumat ka nga din nakipagpata ka rin ipagbahay ti biyak mo. Sige. Tulog ka nga rin niya balayo. Manong nemi na bayag nga sa anak na tinawagan ni Adonis. Nasakit mo't kanyak, manong. Nasakit ko nak. Tainayat ko isuna. Nga magkapatadyak mapagustuhan. Dinakmatan tawagan. Manong nemi maudin nga semestre. Agraduar kamton idesingin ko. Makalawas, dualawas, makabulan ng manonemi. Nasuro ka na makabulan, nga awanin komunikasyon ka na Adonis. Pinatas ko manonemi siya timawag kang kuwana. Simungbat. Abay. Kumustahin ka lang ko, ma? Mahit ka din ni kayat ko? Kasi din nga jak pala kayat. Ngayon, kumustahin ka, ma? Diyak ba't yung maurit tawag mo? Kahit ko kumamad lang, ano? Agsinatan. At naman lang formal ang panagsinata. Takayat mo ka din agsinata? Just kayat mo. Ayatin ka, Adonis. Ore kasi tinaramid ko ka. Sa mo mat nga nituloy, sa nagsuri kamit. Nagsuri akmet. Ayatin ka, Adonis. Kada mo kas tamat panagayat mo kanyak. Iso na lang ta. Saan ko kayat? Tanyaman na prinsipyo. Ano maka magkinawatan na pa lang. Apek di nga saan. Kapag na sakit kanyak. Numapukaw ka, Adonis. Awan tanyaman na formal nga break up me. Awan met iti formal manunemi nga panagsinubyanan me. Idi, ta sumang petak dito balay manunemi.
Diyan ka mo nag-ikis ni Shirley. Dangdangaran ni Papa. Agan anawang mo't ni Mama. Hinggang manong na may nangig ko. Asino? Apay hindi mo ibaga. Asino? Ti ama ti sikog mo. Ano ya? Pasikog ni Shirley. Naku, nagtinagam ko. Amping nasa mong ipod no. Apay! Adanda nga kakaasi ka na sa mong ipod no. Agan anawa mo ni Mama. Usto na sa mong kadangran. No din ibaga. Asino ko na kasino. Ni Adonis, Papa. Siyak dadadang anak lahat manong Nemi. Kanagnagan nga talang ni Adonis. Manong Nemi, imasidegak. Sino nga Adonis, Shirley? Ni Adonis. Sino nga Adonis? Hindi ibaganan ti pilyado na. No, kasta. Inagaw mo ti boyfriend ko? Nagsina kayo kanumatan. Tadi mo man kaming kayat na. Katsik gamot ta sakit mayat. So, ibagang mi ti data nga Adonis tanas kinitakdar na ti dayaw mo, Shirley. Masabol asong bata na ti amin. No sinuman deta nga pulano. Diyak kayat nga nagkabalasang. Diyak kayat nga nagkadiskrasyada. Ngayon mahanisan na pa yung ang sikat mga isoro. Sikat aking baso dito. Kita ang tinagbambanagan singin ni Suset. Kaputikin na sisindir mo. Kat mo agsigog kabalasang dito. Saan ka nang mga ibabain tayo? Manong Nemi. Na pagsasalitaan, tribute party. Ti partido ni Adonis, kanda papakin ni Mama. At natulagan ti kalay sa dito. Diyak maawatan ti Riknak manong Nemi. Tali di aramid ko man ni Adonis kanyak, hindi nga arik na panangrawas na kanyak. Gura ko man ti mariknak kan kuwana. Nga maapay. Nga subalit sapsapulik. Kahit ko kami nga agbalbali yung suna. Iti pa nang tratar na kaniyag. Emita, tanatulagan ti kalaysada iti singin ko manong Nemi. Masla maderder ti puso. No apay ang masamak ti kastoy. Inawapay nga inaramid ni Shirley kanyag ti kastoy. Nga arig na inagaw na ti lalaking ipatpatid ko manong Nemi. Nagsangsangit ak manong Nemi kadadamat ni Papa. Nga magpatpatid ka kanyag. Anak. Rumay ngulay nga watin ti kinapudno. Sanga da kayo kini Adonis tinay karida tong kalmaysa. No diket ni Shirley nga singin mo. Ang bigas to'y Papa. Manipulidubing kami kini Shirley. Ang puros pa nagkinaawatan mi. Dakil ti pamatik nga naramid laing ni Shirley ti kasjay kahit nalakasaktan na. Sana dami diyo. Aman. Mga raaramin nga rin ti pamuspusan tapno masaktan na. Tapno maaramid na ti nalablabas pa yung iti siyak. Papa? No agasawan ti Shirley kini Adonis. Pagyananda. Kasi siyempre, sumangpat ni Shirley di balay na Adonis. Nabindas no kasta. Kasano no, dito ti pagyanan ni Adonis. Awan dakas lang, kas pagarigan. Ha? Nagraduarak ko man no. Pumanaw ako ni Kredo nga balay.
Ano di magbaga makasta? Sabi ko mapumanaw ka. Diyak kaya na kang kanang ko to makit-kita ni Adonis. Isuda di kasingin ko. Iso nga nagturpusak to ba? Nadan to magtrabaho. Kahit kundi sumulo. Tagsulo. Ihaawan ti mang papapanaw kang ka. Ang nakarabang nga may dito nga balay. Kaya totalis to nga makalipat pa pa. Manong nemi, idurumtengan ti kalaysa. Saan ko nga natandaran at ako may partek edi seremonya. Yung saan ko nga kinayat manong nemi. Nga siyak edi may honor te singin ko. Nga makikaasawa iti dati nga boyfriend ko. Napana ka na kagayam ko manong nemi. Ginastar ko ti oras, dahi nga aldaw, iti ayanda. Ni best friend ko nga ni Edna manon name. Ito na oras pa nagkawid mo di balayo. Ito naman pas ti kasar. Diyak lamo nag-honeymoon da. Bagag honeymoon da. Edna, dutoyak mong pailain. No mabalin, agkasara ak. Pangururayan tayo pa nagturpos. Di graduation. Si kalata, ang di mo nga tapat yan kung may nakatuntunin ni papang mo. Tapos nung pag-awidan na kanya balayo. Nang makalawasak manon name di balay da Edna. Adamat na kiti arwatek, uniformek, adamat na takwartak manon name. Tawag-tawagan nak di ba pa? Ihapli, sagsubli ka dito eh. Da Shirley kina Adonis pa. Ayan da. Ada dito eh. Kunak to pa ngamin. Abi nga dito hapin nga sanga si magpit ni Shirley, ti balay da Adonis. Iso ti kayat ni Shirley, iso ti kayat ni mamang mo. Abi iso da na baturay, hangad na kayo. Iha. Nabimitas no ada ni Shirley dito eh. Naroon na kadagdadagsen. Iso ti kondisyon, dahil ti rason ni mamang mo. Agad maawatak met. Dasin no kumati mga sikaso keng kuhanan no sanga ni mamang mo. Alangan met, nga mama ni Adonis, amo kang mawatan na. Nagawa dito na Adonis, oen. Kasilad na, nag-asawa da nga ron. Please, anak. Awan tinaskin nga kaguram, tapno agtalaw ka, nga saan nga sumang pa dito balay. Awan kad kaduak. Awan ti mawatam ti kahit ko sawin. Saan ko ba na makasasalita ni Shirley? Nagsasalita kami kini mamang mo. Kang kanayon nga hanggang magkinawatan. Si Kilayang ti makaawat ka niya. Kasi si Kilayang ti anak ko. Kahit mo ka di ngagmay sa nawan ka. Please. Sige, Papa. Nagsubliak nga rin sa balay. Nagsubliak ba nung name kat siyempre makitkitak dagiti dua. Nurumwarda ti Siledda, ni Jai. Kasla nakakapit nga tagka ni Shirley. Nung sabat ba ti pa nagkita mi kini Adonis, kidayan nak din ti loko. No, dadig di gundaway nga may corner nak. Hello, Susan. Adonis. Saan ko ayatan ni Shirley? Si katipat-patag ko. Kit anit kayat mo? Ha? Kas na di bagbagap? Adaywan na ka, Adonis. No di mo kaya natungpahan ka. Laglagay pa, siyak tadada kanunungan.
Digdilagan na kanyak, miti siya. Di mo to ilalakti ko silad mo ha. Gago. Jack pekinayat idi, itakid din, laglag. Ah, sorry, nakastaman ti sa ok. Gabutam, may bagay laonig kang ka. Gago turpe. Ah, no idikit kahit kung nagsinubliangan ta. Ita, awanin tayo tamariknag kang ka. Gabuta ka, gurgura ka. Nagturpo sa kon manon nemi sa anang nakapagturpos pa ni Shirley. Tadakailan ti tiyan na manon nemi. No kon kwenta kasla. Kasla siya ka mismo tagdua-dua manong nemi. Saan saman nga putot na Adonis de Jesse Kugna. Ito nakapagturpo sa kon manon nemi. Nagtegak ti board. Kata, rimar sigot ti resulta na. Dandanimit din ni pasngay manong nemi ni Shirley ti anak na. Idi rimso ti gulo. Rimso ti gulo ko nak. Tag-ikis manong nemi ni Shirley iti unik ti silad da. Iti asawa na. Ma, ano bang paspasamak? Saan dapat ngaloktan tiri daw? Dangdangaran ni Adonis ti anak ko. Ti kapsat mo, ti singin mo. Taan niya nga rason. Tsaka mo. Ni pamang mo tawagam ngumay dito, agawin din. Manong Nemi, pinadas ko. Ngandagkat, tilapayag ko, tibulong tiri daw. Tapno mangikot, mapaspasama kita unay. Gusto na di atap ko. Gabutan lang ko timbag ka ni Adonis manong nemi. Sino? Sino nga talaga ti amat? Sino yung bagam? Sika! Awan sa maling sika! Sana ka naglagtap no jak amutag kwenta. At dahil si Kugmo sakbang at napasamak ka na ta. Ayop ka din ang dahil mo tibiyag ko. Ayop ko mamatay ka na. Mama, tulungan na! Manong nemi na sa pulan ni Mama to duplicate tolbot. Nalukatan mi tirida ho manong nemi. Duwakam din nagtinulong nga nang guyod nga nang yadayo kina Adonis ito tong patungpahan na Shirley Mama. Dinarot manong nemi ni Mama ni Adonis tinanog-danog na ti barokong. Pinagsausawan ng saan nga mabaling ng dangran ti anak mi. Ti kapsat ko ti anak na. Manong nemi siyak. Ti nakasarita ti kapsat ko. Ti singin ko. Amangan met no pudno ti panagatap. Ti asawam. Asin nung amin ti pudno nga puto ti siko mo. Ha, Shirley? Ni ka di Jerry? Saan nga si mong bat manong nemi? Pimanawag na pang kinalit sa cellphone ko, amok ti cellphone number ni Jerry. Kinontak ko. Hello, Jerry. Hey! Sige ni Suset? Siya. Ano ta? Nakapunbok dito ti Suset. Kamusta gayam ni Shirley? Nagapapadahan iti asawa na. Tagatap ni Adonis nga saan nakaputot si Kugna. Sika ka di takimputot. Ti sukog, ti kapsat ko. Sanga katawa ti sungbat, ti saludsod ko, Jerry. Kaya na lang kumakas pagarigan, takas ta. Tap na malawlawagan ti amin. Laglag mo namin ni Adonis. Dila pulos nagkwenta na. No kasta si katakimputot. Uy! Baga na kanya kiti. Nga masikog iso na. Kahit kung paragalag ang hindi namat kayat.
Tapos dahil ikaw rin naramid na. Hintid na di bagay na kini Adonis kahit na lang masaktan ka. Inagaw na ito boyfriend mo. Ma'am, adot imbagbaga na kanya si Shirley. Kontrakin ka. Kabot siguro tadyak kayat ng itakder ti dayaw na. Di na kayat parang ti sigug na. E dyan, inaramid ng ti amin tap numahagaw na ti boyfriend mo. Hindi na, pinanunot. Nga, hantumat nagbaling nga laglag ni Adonis. Amunan dumit nagkwenta. Manong name awanin ni Adonis. Kinalpasin di pa nagsarita may kini Cherry. Ni mama ti kinasarita. Mama, adakarbigan ni Adonis sa magdangran kini Shirley. Gabotay na lilo ni Shirley Sona. Hindi takit mo sawan. Dati nga, Jerry, dati nga, Adonis, kanunungam, sangat kapsat mo. Ibagbagal ng tipod no, mama. Saan nga putot ni Adonis ti sikog ni Shirley? Sino nga rod? Hindi, imuno na nga boyfriend ni Shirley. Ibaga kadakidi nga da boyfriend nan sa kadi. Adan mapaspasamak kalakwada. Nagsikog ni Shirley saan nga kinayat ni Jerry itakder isong yung kamatan ni Shirley ti bagina kini Adonis kahit naklang mabales sunan niya manasaktan. Dita isong nga nyo mabalaw ni Adonis nung kagura naman ti anak yo ti kapsat ko gabutatak kala pa nangalilo ti amin. Nangaraarawin ni Shirley ti takkala gulo mama. Kita nyo saan nga nakaraduar. Wan, sikat na sayad. Kapag nakaraduar ka, lang trabaho miso na. Kasto yung problema kin ko na. Sa kimbasol. Siyak ta kimbasol, kasta. Abay nagbalinak ka nagsayaat, pagtungpalak. Gabutan na siya ata. Amok tinagtungpal ka rin pang magbaga ni Papa. Iso nga, adamat lang kada kayo ti amin, Mama. Bahala kayo mang sulbar ti problema yun. Manong name tinawagan nak ni Adonis? Ano tayo bagam? Saan ako nagkawid ti balayo? Nadalatakin ka. Saan ko nga ituloy pa eh? Ti panagbalin ko nga asawa ti kapsat mo. Nipasal ka kung di abogado. Yung bagang ti amin namin. Isong isina kung tikapsat mo. Kumusta ka? Ano tikit mo sa akin? Isinak tikapsat mo. Tapos si kakin siya maglayang. Si gamit ipat talagang ipatpatik ko eh. Tulungan nak. Tapos ni kastagat ta. Nawaya ng tulungan kasar. Nawayatan to. Tap na ako ti problema. Adonis, ada yung mapasamak ti kayat mo mapasamak. Inayat nak idin, di ba? Alis to lang isublim ti panagayat mo kanyak. Di mo kayat ti bumalas itisingin mo. Anya tikit mo sa win. Inagaw na keng ka. Imbaga naman kat. Katalagan rantana tapno maagaw. Maagaw na keng ka. Tapno masaktan ka. Tapno sagaba ka. Ita, mabalin mo nabalsen. Ora agasawa kami. Mabalin naman talata ka relasyon. Tinagsinubyanan. Adonis, sana ka gaga. Sana ka laglag. Ada utek ko, ngamok mo sa rin. Dati magbagam kat santo mapasama. Ngam ipatpatignak sang kadi, idi. Ngam sanitan. Masapulong ituloy mo nga sungbatan. Di pa nang ikasar mo di kapsat ko. Saan ko nga dinan pa eh. Ta saan ko mataputot ti sigog na. Naglaglag lao na yan. Nabigbigig na di nga putot.
Idin takat katawaan at takimputot. Amo mo na sino? Amo mo. Dahil dyan nga lalaki mismo tanangamin kanya, Jerry. Basta. Katawaan at tiloko. Yung mga danto na ito gundaway na. Adonis, di may balakad ko. Gabo talaga nga legal kaya nga gasawa. Awatan mo ti kinapod no. Ituloy mo ayaten ti kapsat ko. Bigbigamet na si kati ama, ti anak na. Gabo ti si kakar ti asawa na. Jak to aramidin data. Kan sa anak tumata sumardeng. Naging gasaan ko maluko ti riknam. I'm sorry, Adonis. Saan ito mapasamag data? Doon na si kinakidnapan ka kitaramideg. Tapno maaramid ko ti kahit ko keng ka. Iti dahil dang imbagan. Agturo nga kiti police station. Paiblatter ko. Anya? Ba't inaramid mo? O na inaramid ko? Iblatter na kon? Tapos nagkastagat. Ang mudan ti pikpikapin na. Nanunda ka sa mapasama kanya. Talagang masirib kanya. Sana kakas ka din do mga babae. Saan ka din nga si kamalatag ko na? Nanay dumduma kadakwada. Sayang, Suset. Pagbabawi ko no apay nga sa sikat na nagpaling nasawag. Sayang. Sampay na lado ti amin, ikarikkan ka. Mandaman di kiti mading ugali. Ikatek. Tapno masurusurunak manan nga ayaten. Santun mo maulit pa iti panagbindot ko. Ibilang ko nga panagbindot, tinarik na kayat ken ka, Adonis. Tasan ang rombeng ayaten tikas ken ka. Yung maglakid din, tamok tinaganad. No saan, siya kumaitatag po problema. Okay, mabaling ka din nga, isardengdan ti panag-asar-sarita ta, kaputa, busy ha? Sige, Adonis, bye. Kat sabi ko mata, makapanood ka na siya, tasublia na madlang tingapsat ko. Manong Nemi, impas ngayon ni Shirley, ti anak na, nga awan ni Adonis. Sinarong karak manong Nemi, iti ospital. Hindi kaya mas pasangay ti anak na. Ma, iso iti anak ni Shirley? When, lalaki. Tayo di ba layang nga lalaki? Mamatag kaitan nga saan nga putot ni Adonis. Impod nun ni Shirley kaniyak. Kadamok matagkwenta. Kano lang di pa nagkasarda, kano lang di ba gana nga masikog. Kayang hingas ni Jerry. Kastoy ka ditilangan ni Jerry. Ma? Ma? Kasla, napintas ito at pinagsarito kanyak. Anak, ano gutak man kahit na nagkurang akin ni Shirley? Kinuha ni papang mo. Na dapat nagkurangan akin ko na. Tas ikawat adada kinanunungan na. Mama, numan ungtan idin ni papaisuna. Sana pa ng kanunong kanya. No digat pa ng disiplina kay ni Shirley. No timulong kay kumanang disiplina kay kuana. Saan ko nagtumbalakas to'y? Napanyumat kinaan kanunungan. Adumat ididigundaway nga matuktalang kayo nga. Kang kanunong kayo. Iti plano nga may pangyo kanya. Di kita nga, di kita nakalabitot ko anak. So nga, tulungan ko man tikapsat mo. Tikasingin mo. Ano may tulong ko? Siya tagbaling ayaya ti. Anak na? Tapno,
makapagsinubyanan da kin Adonis. Wano, pud nga ko dito ko na ni Shirley, nga da kayo tinagsinubyanan, mamaadayo nga mapasamak ti kasta. Kung nakmalan na awanan ti daga sa panunod pa ni Shirley kanyak, kuna na ngamin, nga nakapagsinubyanan kayo ng kinadonis, sana kalaglag, mama. Kansang ko ngayatan pa na Adonis. Kinapod no na, hindi pa nagsalita mi nga na odi kat kinasrita kisuna. Ngayon bagpakaasi nga subyanan na ti kapsat ko. Nasusuruan na ng ayaten, kinbigbigan ti anak na. Kinapod no, nag-alalo ko yun, nagsinubyanan kami nga, no way, ma. Diyak kaya na balsen ti kapsat ko. Tadakis na gibales. No kumata, nakapanunot tinasya at ni Shirley kadagiti unang panahon. Awang ko at kasto nga nagbanagan na. Dakay matlang tinang nagkuna, nga nagbindot kayo, tikas diya nga panang disiplina yung kingkwana. Iso nga saan ko mga sakti pa pabasulan niyo, mama. Kansang kay kuman nga agat atap pa iti madi. Iti pa nagtrabaho manong naming dimteng ni Gilbert iti biyag ko. When? Diyan mo, tatikunada nga ti ayat, ti ba kay gapot pa nakasugat ti puso. Ayat kanumatlayang ti makahagas. Dati ko na ni Edna manong naming agayim ko. Nadlawnak manong naming naragsak. Pag pinustahan ta, friend. Na-inlove ka manin. Kasto ka dinukat lang, ha? Di ba inlove? Kasta. Sino? Nagsублitirik ng kina Adonis? Kaga. Kasi ko mga mapasamag na ita. Kumusta gayam nag-asawa? Saan nga gaw-awid pina Adonis? Ada di balay da. Saan nga sampitang pati kapsat ko. Bimampay nga rodya kapsat mo, singin mo. Sun kinayat na. Akit, gapatan ni Jerry ti aking putot. Di ko man Jerry, nga arod ati mapan sumangpet. Diyak manam mo? Ngayon sino na kain labang? Iyam amok to kain ka. Mapatanga ka lang. Sino? Ni Gilbert? Abay mo. Karas kuwet siya ka. Oo. Edna, Inagawa na lang ang din di kasingin ko. Pagkatapos, si kapay best friend ko, iti mga agaw kanyak, kukuam ka din. Tapno ko nang agaw keng ka. Depende ka kataan, sino arman na kadata. Yan talaga, kayat mo man? Pagod din saan? Ngayon nakaspagarigan ta sikat arman na. Saan kundong iba pilit ti bagi? Kanawan ti magdanaga, my friend. Saan nga maulit ti pa nakaagaw ti boyfriend mo? Manong may nagpropose ni Gilbert kanyak. O may nagpaspasya rin dito balay. At siyempre, no sa anak pa sumamok yung kuwana, ni papat kasangsango na. Nadamat no kang lumabas-labas manong ni Shirley. Samatan nga ilibak kini Gilbert, manong di may paggap kini Shirley. Tayo suban ko na dumang yung pagsasalitaan. Nagdaton kanyak manong at siyempre, gabota, iba't patag kong gatsong bata kadagos, nagtanang aklain. No adda, manong ni Gilbert, lumabas ang labas at talaga ni Shirley. Nagkasalagpas pa sexy. So, ang kinasarita ito na minsan. Shirley? Ay, sis. Kumusta ni Jimmy? Ay, di anak ko. Okay, met. Adadagan ni mama at mga sasikaso kang kuhana. Tadi mo mat ipainat ibagim kang kuhana. Ni mama, kay kayat ng isto mga yawan.
Kaslabalasan ka manin. Crush mo ni Gilbert? Tiyagpaspasir ka ka? Oin. Gwapo eh. Sa mong ulitan tinaramid mo kanya. Suset, agnakam kan. Abi ka di mo padasin na tawag-tawagan natin ni Adonis? Tapos nagkasta kita, subyanan na ka. Inaramid ko mo, kung talagang hindi nakayat. Kahit ni Jerry nga eh. Halangan mat nga ni Jerry, kahit hamat nga asawa kanya. Awan ti tarigagay na nga magkita, iti putot na kayo ka. Tsaka mo, samat nga matinunod yung nga tao. Tila masasarakam nga minsis. So nga di mo lang ululitan tinarapasamak. Di mo nagagawang kanya ni Gilbert nung aspagarigan lang. Planong idin nga aklunin ni Gilbert manong naming edi bumtak ti may sapasamak. Manong nami. Adaki di manong nami ti opisina edi masadag kanyak ni Edna. Friend, di mo ba nadamag? Tiyan niya. Edi pa nagkapok ti kantin. Jay, isut saritaan da. Sino? Anya? Si Kamat, bang pagagar kalaunay. Anong na pasamak? Anong didamag? Masaknan ka di? Masaknan ka. Tanagbaling ng ex mo. Ni Adonis? Apay? Natayin. Di ka agang angaw kastayad na. Mabalingkad ngayang angaw harod. Oh, napaltugan. Ano't manikram? Siyempre, nagbalil nga pasit tibiyag ko ni Adonis. Sa may sa kayong ko, asawa ti kapsat ko. May sakman ka nagdagladingit na siyempre, hindi papatay na. Duwa nga taot na tayo, nagpinaltog da. Sino diya may isa? Dinang paltog kini Adonis. Nga ni Adonis, napaltugan na mat kinapinaltog na nga rod. Sino? Ni Jerry. No kasta agpadpadan na tayo di kiti duha. Nagpinatay na nga rod. Itaan niya nga rason. Siguro man ti cha-cha-cha di takit. Slamudan eh. Hindi pa lang ipangpangtakan ni Adonis ni Jerry. Kaya mo kung ti sakit tinakam na. Ti panangkat katawa ni Jerry kang kuwana. Nadya nga rin na sitwasyon. Napanayang kasar na sinukugan na. Nadya nga rin. Nasakit ba tinakam ni Adonis? Ti panangkat katawa ang panangkan kantyaw ni Jerry kang kuwana. Hindi na. Nagpadpada na nga mga dapaltog na. Kaya nagpadpada na nga ada inom na. Sa lutsod ita, mapantong ka tanig singin mo, kabayatan na nakamansayag na Adonis? O na mapagganto nga tamet? Rabi na laing. Gabuta asawa ni Shirley ni Adonis. Kayong ko ni Adonis. Kaya nagbaling nga ex mo, nga inagaw ti singin mo. Jack, amo manong name awan ti makita kaladingit ni Shirley ito dahi tang ipupusay ni Adonis. No pa'y nagkukuyog kami manong name isang kapamilya anapan ni Kaandingay. Tapos siyempre, dapat kini mama abalayan na, di naganak kini Adonis. Ako matimadlaw nga madi, ngayon pakita da, manunimi di da kami. No di kat maragsakan da, ka nagyaman da.
Naladingit na kitinagandak yung kuha naman nun, Naomi. Duwada ka lang ang kapsat. Isot ka kay so nga lalaki sa iyo babae di kapsat na. Masasayangan, dagiti tinaganak kang kuana. Di na kanumat sinardean nga binagbagaan, nalipatin ng ti amin, katsubyanan na ni sharing asawa na. Ang sakit ulit tinakin naman ng Nemi tinapasama. Nagpindang tagayan dagiti duha man ng Nemi. Iso kasi diya tinapasama. Gabang kami nakipagtabon, manong Nemi, dimtengan ti panakaitabon ti bangkahay ni Adonis. Diya ka mo taadada nga siyak tagluwa. Awan ti makita nga luwa kini Shirley. Iti maikang kami ti kundaway, iti kasingin ko manong Nemi. Abay saan ka nagladingit, ti papatay ti asawam? Kasano ko magladingit ak? Kahit nangatid kanyak ti waya-waya. Sika, sis, nagladingit ka. Gabata nagbaling ang boyfriend mo, ni Adonis? Gagangay. Nagbaling ba't napatag kanyak? Maliding ita tawanin so na. I'm siyak, sa bali ak. I'm free again. Balo akon. Ket? Sobliam ko man ni Jerry nga may sapag na ng Jerry. Ti apod nung ama ni Jimmy. Priyak pa din. Mabaling ko ituloy nagbasa tapos na makapaggraduarak pa nakasken ka. Ang problema, iti anak ko, tadamat ni mama. Agpad pa tamanin nga free. Kumusta kay gam kini Gilbert? Kaslat na panggap mo nga mga kuking kuana? Hoy sis, di mo laing ululitin. Tama nga no makabali na ka-kriminal kat mapapatay ko amis mo tisingin ko. Manong Nemi, talagang empay-payso ni Shirley, di pa nagbalin naman na free. Nagsubli ti eskwela, kat doon ugali na idi, Manong Nemi, ugali naman yun. Kang kanayang kumat nga magbaga, kini mama nga magbagaan na at kapsat ko. Tama nga nagduble, ngagsikog. Ang mga noulitan na, tikas itinapasamak kan kuha na. Naging ka, Manong Nemi, nga naklon ko ni Gilbert, kat kastaw ni tiraksak na. I'm so happy. Suset. Mabalintan nagkasal. Kakaklon ka lang, kasal nga sigod. Why not? Yung nakas magaling tagasawa tanto. Tsakat nga. Again ta sa diyabalay. Siyempre, siya tinalaki. Di panaw ka sa diyay. Kahit ko, mga raming tangadangos ti balay ta. Yes. Nisonti ko nam. Progyan ta itan. Anda ornong ko. No, damat ornong mo, mabalin mo itong itipon, tapos may kastakat. Awan tiriri. Nga gastos ta nga duwa, ti house and lahat. Magustog na ang planong, Gilbert. Samali ka nga talaga. Apay, hanga kasto Daddy Adonis? Di Daddy Adonis kat talaga nga sa balik rantan na kanya kidi. Saan ko doon arami din kasta? Suset. Kaya't ko, nga ikasar ko, kat may bagay kang kuha na ti trahe de Buddha na, white, purity, may sa birhen ti kalaysak. Ngayon talaga madlabirhen nga. Ano ito nagkunam kanya ka? Baka dapadas mo. Juan, sika. Gagangay na lalaki. Gagangay na kada kayo ng lalaki. Ngayon nagkasawatan doon, kas pagarikan, Gilbert. O nagagangay lang dati ng lalaki. Isi nakasikon, numamuak. Gumamit ka sa bali. Anong Nemi? Manipuri di adan na nagkinaawatan ti puso mi kini Gilbert. Ada damaten nga open, nga umay dito balay, anong Nemi, katsukataranda nga talaga kini Papa. Ada man ti kadigundawi manong Nemi nga, no adda ni Gilbert, labas nga labas ni Shirley. Kas lagpas pa sexy, solo-solisogan na ti boyfriend ko manong Nemi.
di ba nagsarita may kini papa? Ano't madlaw yu papa? Madlungan niya. Kinisingin ko. Nakita, kasi nagsubli ti dati. Dating ugali na. Ti dating ugali na, pati ti inana, konsentidora. Di yung madlaw nga. Kasi la, paspasiksyan na ni Gilbert na dato. Pating maanam lang dyan boyfriend mo. Tao lang. Tao lang ti tao. Paka masulisog. Gapoy ti kasta papa. Kasla kahit kung saan ti jaya na. Kaya pa nagkalay sayo. Rumbing unay saan ka di? Agad nuwag magtulag ka nga na talaga. Agad son. Ngayon, so na lang ta. Saan kam to nagtarinig dito papa? I'm sorry no. Maraming ti kasi di nga. Yadayunak ni Gilbert. Rumbing lang dati ha. Makapagdaag mo at damatlugan ko nga umay sumarong karkada kayo. Sabi da kailan. Da kami gini mamang mo. Namabalin lang kumakit saan kaya panahon, papa. Bakit mabalin mo mat nga request nga dito yulatan? Ngunada dito ni Shirley. Baka no. Diya akong kayat nga maulit pa. Tikas tinuulit minsan, papa. So ang kahit ko latagsakbay. Mabalin lang kumakit. Mga asawa manin ni Shirley, tapno may panahon dito. Kahit nga tani mamang mo. Hindi ni mama sumurot kang kuha na. Tasyak tagbati dito Si kakin siya, kanda kami tagbaling asawa. Grabe gindi nga kastoy kayo, nakagsingin. Nakaskas daw. Imbas kung magsinakit kayo, tinulong kayo. Kastoy mati mapaspasama. Saan nga siya tipuon na, tiga po na papa. Nudikit ni Shirley. Kita nyo, tila mga aramid man ti anyaman na pakasaktak. Talagang agagaw dahil nga kasingin ko. Manong name na planon ti kanlay sa amin kini Gilbert. Owen. Kahit itinamin sa nagundaway at kinasaritak ni Shirley. Shirley? Sigamit lang ati. Agbaling na bid of honor. Oo. Nagkidkidam idi, siya tagkasar, sa mo kidawan nita, patsim nga tagang patgan ka. Sis, sanda ka man ngagkunkontra. Agkapsad da kasi ingan tapay. Rumbeng unay kanunong ta. Rumbeng unay nga agayim ta. Tagkapsat ka ron, agkasingin ta. Noon niya man ta saksakitin tinakim mo kanya. Nawang matigap-gapuna. Ikatay mon. Takas takmet. Siya tirumbeng ko man, takasaksakit tinakim ko kayang kagabot ha. Naramid mo na minsanang inagaw mo kanya, ti boyfriend ko. Nagsina kay idin hanggang mako ng agaw. Sige. Pass is pass. Lipatan na ti amin. Mabalin? Si Camila tagbay of honor. Kakayat. Mga lakal sa balin. Ken, apay. Namnamaem. Nga matulog ti kasaryo kini Gilbert. Tadaka di mo nindaki sa pangpanggapim, ha? Saan ka kuman nagpanunod pa iti dagas kanyak, sis? Ulit, agkapyata kuman, tarumbeng unay deta, gabat agkapsat ta. Naging gano'n, nalaing kanto pa lang yung siyak. Tsaka di makikapyakan ka. Dada ka dito ka po na? Agpatpatatabat nga daotek na. Isod na laing tasaan ka na napasnek. Iyayayam mo, nagiti panggap mo. Sa adada kayat mo ti dagas ng aramid kang tinaimbag. Among kumawat nga usarin ti panunod mo, sis. Basta. Di mo namnamahan nga matuloy ti kalay sayo kini Gilbert.
Impulong ko met data manunay mga pangta kasingin ko. Impulong ko kini papa. Kaya ako matinamnama mo at narami din ni Suset. Ni Shirley ko na yung papa. Tapos ni Suset. Ay, ni Shirley. Baka solisugan na ni Albert. Gilbert ko na. Gilbert. Saan to lang may katipanagdanag ko, papa? Doon malpasin ti Kalsar. Kinoray pa yun doon malpas ti Kalsar. Nga asawak to ni Gilbert. Baka arami doon to palang matikasing ko ti mangriribok ka na kami. Papa, amin ngamin kasingin ko. Amin ngamin nga, di ba, kasingin ko agad, agkapya, agayat ko ma, agayan ay kam ko ma, agpimpin na tagkam ko ma. Saan ko masungbatan data? Agdepende di tao. Sa balimat kami, ti panakamuli, Shirley, idubing kami. Samot kami nga tininggar nga dagos ni mama, napanamat kinusinti. Hoy, gusto nga, ang bababawi ni mamang mo. Ngay manyapat maramid na ita. Nariga na tutukul ng tisara ni Shirley. Gabuta na kairuaman ng data. Ngayon ito nga rin pa nagsardin na. Diyan ka mo anak. Basta, ikarkarag mo kinapot Diyos. Nagbalbaliw ni Suna. Ngayon at anyaman na daka sa pangpanggapan na. Idawdawat mo kinapot Diyos. Nga, baling ko nga naragsak, natal na. Tibangunan niyo ang pamilya kini Gilbert. Idagsarita kam kini Gilbert, iti may papang kini Shirley, manunemi. Taw-tawagan na ka? When? Tabay naala na kang cellphone number mo. Dinawat na nito na minsan. Apay kami intitan mo. So said, apay ko makasang ko itad, kitkidawan na. Agbalinton ng ipag ko. Kaya na di magbagalakin ka. Rumbeng lang maamuhak, Gilbert. No, ano ti bagbaga ti kapsat ko, tisingin ko ken ka. Alalo ko yan, nak. Sulsulsugan na. Ket, ibagbagak mat kang kuha na nga, hanan to nga maaramid. Kawaraan at aramid din na. Imbagak pa yan na, ore nga itaya na. Ada yung kay-kayat ko isuna, gabuta, ada anak nan. O, idinto ta si ka, kat virgin ka. Kasanon no, mga aramid ti pamuspusan tap no, masulitsog na nga. Nagkuyog kay ka din. Pinagkak ito na minsan. Makulit eh. Gilbert, saan muntun ulitin nga patgan no anyaman tikidawan na? Hamangan no. Noan niya? Kasanon nabartakan na ka. Tawang ka rin ti panagtalek mo kanya, sweetheart. Agtalek ka ka. Nga mawang kas ti eksakbay. Awan ti pagdanagan. Santun nga maulit pa iti panang patgak itikid daw na. Manong nemi na minsan nagaya mo ng kuyog. Gusto ti atap kong sulsurisugan na tagbalinto nga asawak manong nemi. Aging nga 2 days before iti kaaldawan di kalay sami kini Gilbert manong nemi. Tsak matawagan ni Gilbert at ako manas ka ng ibagakkan kwa na. Ngam nalpasmat ka din ito, lagmi manunemi. Nga dito'y balay, siyempre, nga umay ti mangoy, mang make-up kanyat. Dito'y balay, nga umay ti kotse nga pagluganak, nga mapantisimbaan. Diyamat balay dat pagrubuatan na manunemi. Saan ko makontak? Hindi kita, di balay, nadlaw kong awan ni Shirley. Kinuntak ko mati Shirley manunemi, agri-ring. Simong bat. Hello sis, abay. Ayan mo. Adak dito eh. Ada date ko. Sunod ka date mo. Oo. Nasaan ka din yung bagakang ka? Siyempre, boyfriend ko ah. Nadang ka man hindi boyfriend? Nagalisto mga anak ti boyfriend. Sino ka, Dwam? Boyfriend ko.
Mabaling ko akasalita. Kapag ko makasalitam, kahit ko lang ganit timak na. At atapam ka din na Gilbert? Saan ko namin makontak ni Gilbert eh? Mabaling ka din akasalita? Ngayon kinansel na tawag ko manong na yun. Ni Gilbert, tinsarunok, tinawagan, attended. Isu dagat at nagkuyog. Gabat na madanagan ak manong nemi, napana ka mismo iti balay, the Gilbert. Iha, Gilbert masapol mo? Uwan ko, mama. Awan ni Suna. Napanan na, mama. Dala pa panak ko na gawid ko nga rot, iti kastoy ko, nga panawon, nga saan ka kumarumruwa, kas kumakin ka. Nakakutse ka nga may dito eh. Ako naman lang, nagdardaras ka nga. At naganit, ito pa di liga ti kutsem. Diyan kami makontak ni Gilbert, mama, ito nga. O, makita mo, madandanagan ka, nervyos ka. Kasi nung disgrasya ka. Ay, nakasasakait ka nga igawid dito, dito ka pailangagyan. Mama, di yung makontak ni Gilbert. Diyan pa kinuntak. Diyan ka nga rin makontak eh. Adala iso na dito, dala papanak ko na nabayagan, mama. Ito ay bigat. At orasan, nalpasan di pangal daw. Anya nga mitatatapan mo? Nga sa baling ayan, Gilbert, nga madama di nga naramidan na kasta. Awan, mama. Iya, ikatamtan niya man na panagdandanag mo. At dahil tinasyata ka sa saan ng Gilbert. Saan to lagtal natin? Iso dahil ito, mama? Iso ng peso. Iso dahil ito kot sana. Sinabat ko manong nemi. Hanap ang unin na iparking, tikot sena, dito sa Ay, abay ka dakad to eh. Abay ka saan ka makontak? Cellphone? Kituin. Naibatik. Nagcha-charge. No, i-charge ko kami naka-off. Happy sweetheart. Uy, ba't dakad to eh? Nagapuan. Ninimarkadak. Kung nadangarod nga, sakbay ka nung nga maangin di kalay sakit. Ket, aday dadaking ka babae, nusar mo, kasta ka nung ket. Awan, sweetheart. Nagtutungtong kam lang. Oh, hanggang di ba lang nalagang tirik nam? Nakontak ko nga kasingin ko eh. At date ko na. Di naman ipangig ka niya, titimag kadit na, ti amok at siya ka. Saan ito mapasamak? Yung karik mo't kangkan, nga jakon patgatan niya makidawan na. Naminsan ka palang nagkuyog. Inarakop kung ano name ni Gilbert. Madlat nakasecond ka. Nakayat mo. Dito ka naging ka dumitig kalay sata. Samat nga nga mabalin. Nagawit ang ngaro din. Ingat ka pa nag-drive mo. Anya ka tanong? Siya akong nag-drive. Yung nga nga pagluga namin ito nagawit ka. Umiyan ako, di ba layo? Okay lang. Natana kang drive. Sige, sweetheart. Ingat ha. See you on Monday. Tikal dawan, tikal laysata. Dimteng manong name ti kaaldawan ti kalay sami kini Gilbert. Saan nga rimrimuar manong name ni Shirley. Naman paawisan ni mama tapos umatendar kumamit. Ngayon saan nga rimrimuar. Impati nga rin ni mama manong name ti anak na kada mama kini papa ti awan sa usawirda ngayon may siyempre nga nagkipagmarcha. Naisang sa ngayon tiriknak manong nemi tidig-dig kong taway. Na naroon na lang karudan di marugyanin seremonya.
Idi umay na kon, dagasen nga alaen, manunemi, ni Gilbert at kaduana, di kit naganak ken kuana. Ket inyawat na kon da papaki ni mama. Tapos nadua kami tagkuyog, nga dumano nin itisangwanan ti altaro. Happy? Unay-unay, Gilbert. Sabi ko matag tultuloy, nga awan to di dumting nga problema ta. Ikarikan ka. No daman di problema. Masulba nga dakos. Nairugi analpas nga napintas na anayas ti seremonya manunemi. Aging ga, iti panangageken ni Gilbert kada kinibibig ko. Hindi ibagan ti padi manunemi. Nangagminda kiti palpalakpak, ti kanta ti organo, aging ga manunemi. Ang naming pinsaning in declare ti padi. Da kami kat husband and wife. Kalpasan ti reception, manunemi nyawid nak, ti asawak iti balay da. Ket manyaman tinapasamak manunemi ti first night. Alaores ang kun nga pagbaga. Ngayon napaniknikan ti asawak manunemi nga talaga nga may sakabirhen ng kasarna. Tanilaing Gilbert manunemi iting karik. Ngaking kukukaniyak iti agdanayon itong palbiyang. Akasman iti panagkarina kaniyak manunemi. Kadkas iti nagtulagan mi manunemi iti may patakderen ti bukod mi nga balay ijek kami nga nagindeg. Adi jamat nga ininaw manunemi iti mo na nga bunga tayo nayat mi. Nakikiddahan manunemi ti singin ko nga nagsikog. Tapos aray umay da papakin ni mama dito ayan mi kini Gilbert. Masikog madyad. Kabsat mo iha. Masikog manin, ma? O rin no, damat lamang itakdar kang kuha na. Datang harap manin ti problema. Kasay-sayang nga kasingin ko. Di pulos nagnakem, mama. Ay, barbaring anong nakem ton. Di ka dadanton may kaduwang apu ko yung kuha na. Kat may katlok mo ito. Reta apu ko may kang kaiha. Yung bayang may ha, barbaring no agnakeman. Tagtal ng tumata di bihag, di kasingin mo. Nagasgasat kang inisuna. Ma, anda ti pa nakadisiplina. Uwan, basol ko. Madit pa ng disiplina, kinisyali. Kaya talagang gagangin lang ti agsingin. Uri na kita agkapsada talaga, ang singin tupay, agdaparensyada. Iso nga, anak, sabi ko mga taon, ti dumdumti nga problema, ti biyagyo kini Gilbert. Sapay ko mamama. Nakadado nga sapay manong name. Kadagpay so, iti may kadua nga anak ni Shirley manong name. Kalpasan dedi, nagseryoso matlangan. Nag-asat na lalaki nga nangayat kang kuwana, nga nangikasar kang kuwana, anang bigbig, aputot na nagdidua nga anak ti kabsat ko, nga iti sa bali nga ama. Dua nga ama, dua nga anak. E di nito talumat ti bunga tayo na yatmi manunemi kini Gilbert. Ni Gilbert Jr., ni Hasmin, kastamatan kini Janine. Napigsama lang ito papaki ni mama manunemi. Pag umay na sumarong karno ka magbantay, magsarong ka, ayam ka na kita puko da kada kami. Naman pa adayaya kan katulong. Ni Shirley manunemi tinagtala na iti sidong da papaki ni mama, nganong sa iti family house mo. Imbag ta na singpet, nadungo, ken nagaget, nagbaling nga asawa na. Naswerte met lang isuna. Kat nagbalbali mo tinisuna manong nemi. At nandigidigon daway, ng umayin ta sumarongkar. Kastawan tila ilo na kanya. Kastawa teraramidag sa kami nga, sang kapamilya ito pang mga sarongkar kadakwada ijabalay. Manong nemi na maminsan talagang adudigit sante nga namnamayan nga mapasamak kada tayo. Ang mapasamak. Sinunod ko na, nga kasjay tinapasamak. Inagaw ti singin ko, dedi Adonis, nga kasjay man tinapasamak.
Naging gamanon nemi, nga naggatem manen, kasingin ko, tapos nagkasta, dadail na tibiyag ko. Di maglagi din ta sa anin nga nagbalay. Tanasaraka ka talaga ti lalaki nga naikalik para kanyak. Ni Gilbert, nga nagbalay nga napod noonay, kanyak, kada kami, tadig iti anak ni. Agyaman ang unay, manong nemi ti anos mo nga nang ibasa, kalpasang nga kainurnos, ti detalya ti pakasalitaan ti biyag ko, ajak tupulos malipatan. Sabi ko tadamat na ibatik nga adal, liliwakan pagsarmingan ti biyag, kadag iti padak nga nagdengeg ka nagbuya. More power to your program, manong, and God bless. Tuwing nga rodagyaman nga pagaya mo, suset.